Sa amin lahat na tatita sa balat ng radyo at hardcore na muse ng Bacoor City Strikers, Tita Tanya Chinita. Itatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo. Call! It's, nako, inabangan kagabi naming nanood, punong-puno. Saan? Alos 25,000 ang Mowari nanood na ba yan? sa Smart Araneta Coliseum. Kasi ako naman sa Mowari na naman na Facebook Live pinapanood ko yung NCAA naman. NCAA O ka? nagsabay. San pero- Beda pinapanood ko. Aba. Siyempre. Alam ko sino. Sino nanalo? Mapua. Mapua. Pero game 1 pa naman yun, di Game ba? 1 pa lang naman. Best Mapua of, draws. Best of 3. 3. So game 1, nakuha na ng Mapua ang game 1. So abangan nyo ng game 2 at kung aabot pa ba sa game 3, malamang babawi ang San Beda. Yes, syempre, hindi papayag dyan. Of course. Shoutout sa mga taga San Beda na naging Bacoor City Strikers, di ba? Sino? James Kwekute. Lapis na nasaktan. Bakit? Ay, hindi pala. Magka-chat pa din kami. Ano ba? Morning, James. Buti naman nag-chat pa rin sila. Oo, Nanood ka. syempre. Tuwang-tuwa ka sa larong Mapua versus San Beda sa NCAA. Sa UAAP naman, nako, game 3. Yun ang winner takes all game. Diba? Lasal versus UP. De La Salle Green Archers versus UP Maroons. At UP inuwi na. Fighting Maroons. Yes. At inuwi na nga Ng Lasal. ng Lasal ang kampyonato. Siyempre, ang taga-Lasal naman na Bacoor City Strikers dyan, si Jimboy Pastoran. Aba. At Jimboy Pastoran naman ng Bacoor City Strikers. tinataob ng Lasal Green Archers ang UP Maroons sa final score na 73-69. Napakaganda ng laban, as in Nakakatawa dikit talaga pag, na dikit. deserve talaga nila Oo. makarating sa finals no? Game 1, tinambakan ng UP ang Lasal. Game 2, Okay. tinambakan din ng Lasal ang UP. Ganun Sa game kaganda 3, ganun laban. kaganda. Pero sa wakas, nanalo pa rin ang De La Salle Green Archers. Ay, salamat, nanalo yung aking alma mater. Alma Sa mater. Lasal ka ba? Sabi mo dati, ba't pa iba-iba dati UP tas UST? Ay, nag-graduate ako sa Ateneo, tas nag-aral ulit ako sa Lasal kasi naboard ako eh. Pag naboboard ako, Lumilipat ka? lipat ako. Binabayaran mo yung tuition mo? Yun na nga, kaya nga ako lumipat. Kasi ayaw na nila na promissory note. Ayan. At ang naging MVP. Sino yan? Nako. Teka, search ko sa IG. Ay, di ba pwede bata ba Search ko to? sa Instagram. Ilang taon ba yan? Kevin Hindi. Kiambao. Kevin Kiambao. Search mo. Dali. Ito. Ayan. Kiambao. Kevin Kiambao. Siyempre trending yan eh. Okay. At, ito siya. Tingin nga. Oo nga. Teka, balo. Oy, may tattoo. Oh, yeah. Ito. Tingin. Hindi bet pass. Bakit? Bata pa. Oh. Hindi ko, yung peg, hindi ko ano yung... Mas gusto mo bad boy eh. bad boy. Kaya congratulations. Siya naman ang naging MVP. Oo, galing talaga. So congratulations. Kaya after 7 years, Talaga ba? nag-champion ulit. Oo. Sino ba ang last? Ang last ay, I think it's Ateneo. Ateneo. Pero ngayon, nakuha. Makas. Grabe, lakas Ganda ng laban. As in, ganda ng Diba? laban. Kaya, alam mo, hanggang sa dulo, hanggang sa seconds ng laro, talagang... Hindi mo anticipate kung sino, no? Ang ganda ng ganyan laban. Kasi lamang ng 1 point na lang, nahabol pa. Oo.
Nakakatawa. Galing ng MVP. Basta mga player talaga, MVP talaga yan. Siyempre. Habulin ng chicks. Yung MVP, yung player. Yung referee. What? Yun na nakatingin. Kahit nakalbo na yan, ha? Yung player? Yung referee. Uy, kahit habulin yan. Ano, malakas pumito yan. Yung Ano yung referee. Yung referee. Yung player. Oh, pumipito. Yung referee. Yung player. Wow, pumito. Di ibang pito yung gano'n, no? Uy, sabi ng player. Sabi ng referee. Bawal yan! Ginanon niya Mapapalis. yung player, eh. Ginanon ng referee yung player, oh. Sabi ng referee. Oo. Baka volleyball yung pinapanood niya. Oo, ng referee? Ng Grab driver nag-chat yung Grab Warriors. So. Ay, yan na sinasabi natin. Parang si Roy daw ng Road Warriors. Yung referee. Yung player. Babaero. Maraming ka-chat. Yung player? Yung Grab driver. Ay, sige ka, driver. Baka makalimutan ko lang to kasi follower daw natin to. Sino yan? Good morning. Lalo na kay eto, si Michael Gamboa Binaya, Grab driver. Michael. 90.7 Love Radio. Uy, salamat. Nakatatak dyan. At si Maki Anggara. Maki Anggara. Batiin mo nun ng pinasexy nga, Maki. Maki. Gusto mo bang mabipi? Maki. Maki Anggara. Maki, paano ka humahok ng cambio, Maki? Si Maki. Si Maki. Paano nga man ka rumawak ng cambio si Maki? Oo. Kinain ni Maki. Kinain yung cambio? Oo. Yung cambio ng Grab driver? Yung manibela. Ay, no. Pero nakakatuwa na talagang ang Pilipinas ay support sa Pilipinas ay support sa sports. Ano? Support sa sport. Okay. Diba? Hindi nagtitingin lang ako. Oo, kasi talagang, talented talaga. Ang mga player. Ang mga Grab driver. Nabubulol ako kasi ang gwapo talaga eh. Ng player. Ng referee. Diba? Doon ka pala nakatiting? Sa player? Sa coach? Natapatan kasi ng camera. Matik mapapatingin ka sa coach. Oo nga. Ay, mali. Tigilan natin to. Happy birthday! Happy birthday! To the one and only! Cambio King! Chris Chuper! Happy birthday sa napakabait po naming Kuya Chris Chuper. Talaga namang magkaamoy kami niya ng pabango. Oo, babangong. Magkaamoy kami niyan para kami ng pabango. Happy birthday, Kuya Chris! Happy birthday Saan po. tayo mamaya? And God bless and more power and good health, of course. Yes. At susunod na. Susunod na! Tambalang ni Coli Ala and the birthday boy, Chris Chuper. Hi kay Mami Ems na nasa biyahe na ngayon. Salamat po. Mami Ems Valdisimo papuntang City Information Ingat po, Office ingat ng po, City Mami Government Ems. of Bacoor. And shout out to Mayor Strike Revilla, kay Boss Dennis Abella, and kay Ma'am Shay Revilla, and kay Ma'am Lai sa Blanca Floor. Get well soon, Ezra! Love you, baby! Morning. Salamat sa mga naminaw, mga drivers at mga pasahero. Thank you so much. Sa ngalan ni Tita Tanya Chinita. At cool na ang cool tago. Ito po ang station number 1 sa mga sasakyan papunta sa mga tahanan. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! 18 days na lang!